Jessica Butalon, mega love shout out sa iyo kapatid na Jessica. Meron ka na pang moderator, Aspin sa Romania, mega love shout out. Sa wakas, nakadalo din ako. Hello po, Sir Ricky. Salamat mga kapatid sa inyong patamsak, sa inyong pagbisita sa aking munting kubo. Maraming salamat. Magandang araw din sa iyo kapatid na Aspin sa Romania, mega love shout out. Meron na po kayong mga moderator. Maraming salamat mga kapatid. Maraming salamat Jessica Botalon and Aspin sa Romania. Yahoo! Ay din po ito ano daw? Ito po. Hindi po ito. Hello din sa iyo, inaanak ninong talaga Pasko na, no? Guys, huwag niyong kalimutan tamsakan si Hosa. Mag-like naman kayo. Baka naman. Charot. Anong pasalubong inaanak sa pag-uwi ko? Ano regalo? Kumusta dyan sa atin? Sa nito? Okay ba? Hindi ba maulan? Uwi ako dyan eh. Kahit ano. Uwi ako dyan eh. Baka mga katapusan, nandyan ako. Oo nga naman ano, kahit ano. Nandyan ako sa, basta yun mga katapan siguro. Ay, hindi naman maulan dyan. Buti naman, hindi maulan. Oo ba? Pasalubong lang pala eh. Anong pasalubong? Cavite? Cavite dadalayin ko? Tagal na, no? Simula noon hanggang ngayon, walang regalo si Ninong. Kuripot si Ninong. Hindi naman ako namamalagi kasi dyan eh. Kaya wala kang... hindi nakakapagbigay ng regalo. May asawa ka na nga. Ewan ko yung dyan sa isa pa, sa inyo sa Balasbas. Yung anak ni Maring Nelly na Rimondabia. Tapos yung dun sa Parina, anak ni paring Jerry din na Rimondabia. Baka may mga asawa na rin. Ikaw nga, tingnan mo, may asawa ka na rin, oh. Okay. Dami ko na nga utang, eh. Kuripot na Ninong. Nakapag-asawa na lahat-lahat, ikaw ano. 2 beses lang nakapagbigay si Ninong. Nang binyag mo tapos nang malit ka pa. Kuripot talaga Ninong. Basta mga taga-Burabod, kuripot. Charing. Sensya na, hindi naman kasi ako namamalagi dyan sa atin. Mula nang umalis ako dyan, hindi na ako dyan namamalagi. Dimple Sakura Vlog, mega love shoutout, may utang ka ng kasal ko. Oo nga eh. Mega love shoutout sa iyo kapatid na Dimple. Meron ka na pang moderator. Dami-dami ko na nga utang sa iyo, inaanak ko eh. Lampas-lampasan na.
kasal, pakataas sa mga anak mo, no? Salamat kapatid na Dimple Sakura. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kung may premiere ka o may new upload kang video, pwede mo na ibaba. Walang anuman, kapatid na Dimple. Oo nga eh. Dami ko na talagang utang sa iyo na anak ko eh. Ilan na anak mo? Yes, huwag niyo pong kalimutan na tamsakan si Osa. Tamsak lang kayo, sapat na. Hoy, kalahin mo, dalawa na anak mo. Yung mga pinopost mo ba sa FB na dumadaan sa wall ko, mga paninda mo yun? Kapatid na Dimple, baba ka po ng bahay mo. Paninda mo yun, hindi mas mayaman ka pa nga sa akin. May pera ka pa nga kaysa sa akin. Kung mga paninda mo yun, mga durable box na yun, mga upuan na yun, tapos yung mga biskwit-biskwit na yun, tapos yung mga short, dami mong nakapost sa FB. Patamsak din po. Kaibigan host, salamat kapatid na Dimple. Sana all. Kapatid na Dimple, lang dito ako sa live mo 2 days ago ha. Tamsak na ako. Nag-iwan din ako ng baka sa'yo kapatid na Dimple. At magdidikit kalimbang na rin ako. Ayan, magdidikit kalimbang ako. Ayan ha, nagtamsak pa lang ako, magkikalimbang all pa lang ako. Nag-iwan na rin ako ng bakas. Ayan. Salamat. Walang anuman. Kinuha ko po yung kapag may order lang. Hihi, wala madami puhunan. Ah, ganun ba? Ano yun? Magkano rin tubo mo doon? Ano yun, Kwan? Pautang? Pautang talaga? Salamat kapatid na Dimple sa patamsak. Maraming salamat. Ano yung pautang ka? Pautang yun, inaanak? May pom ba? May mga pom na pinautang ka? Salamat sa pa-whitey-whitey kapatid na Dimple. Salamat sa pagpasok sa patamsak. Inaanak ko yun, may ano yun, cash on delivery or hulugan? Hulugan yun? Hindi yung totoo. May pom. Cash on delivery. Yun lang. Gusto ko sana kumuha ng pom eh. Pag uwi ko dyan, mga katapusan. Kasi isa lang yung ginagamit dun sa bahay eh. Cash on delivery. Pag mayaman na daw siya. Pa-deliver ko sana sa'yo dun sa bahay namin sa Banban eh. Taga-Banban na kami, di na kami taga-Burabod eh. Malapit-lapit na kami sa bayan. Miguel Love, shout out sa 3 million in the house. Sa iyo kapatid na Barok, maraming salamat. Ay iyo hahanata po. Pinabakal ko na sa arong ko bago naman sa Burabod. Nagpagiba akong arong sa Banban, bagong arong ko. Pero mas takula duman, so arong ko ngunyan sa Banban. Okay. Pero okay na yan. 30 to 50, okay na yan natubo naan. Maraming salamat kapatid na Barok sa iyong pa-whitey-whitey. Salamat sa patamsak. May LS ka kapatid na Barok ng nakarang gabi ba yun o kagabi? Nakita ko. Nagtamsak lang ako sa'yo, hindi ako pumasok.
Meron ka ng moderator, kapatid. Ba't nawalan ka ba ng moderator? Ayun. Sorry naman. Salamat, kapatid na Barok. Sa yung patamsak. Sana all. Pinabakal ko sa arong duman sa Burabod. Kay Bayaw man sana. Kay Bayaw ko man sana ito pinabakal. Maraming salamat, kapatid na Dimple. Guys, baba po kayo ng mga bahay nyo. Inaanak, tamsak ka sa akin. Magtamsak ka dyan sa akin, no? 3 tamsak man lang yan. Dalawa pa lang ang like ko. Palike naman, baka naman. Para pag uwi ko dyan, may pasalubong ka sa akin. Dadalayin ko Cavite. Pag uwi ko. Malapit na, ilang araw na lang, pauwi na ako dyan. Natapos ko na yung second dose kong vaccination kahapon. Tinanggal ko pa lang yung dito, yung bulak. Kasi naligo ako eh. Sa Lunes pupunta ako ng Quezon City kasi gawa nang aayusin ko yung NSO ng pamangkin ni Mrs. Dadalhin ko yung pag-uwi ko sa atin, sa bayan natin ni Nanak. Baka mga 25 or 26 nandyan ako sa atin. Welcome back again to Legazpi, Albay. back to province tayo ngayon. Balik tayo probinsya. Saan, sa Balasbas? Nasa Balasbas ka ba? Inaanak. O, pwede naman eh. Palagi naman ako napunta sa Burabod. Pag manghihingi ako ng saging, manghihingi ng kamote, manghihingi ng kamoteng kahoy, manghihingi kung anong wala. Doon sa biyadang ko. Sa Legazpi. Saan ka sa Legazpi? Pwede naman magmotor. Oh, may motor naman. Pwede naman magmotor papunta diyan. Nasa Balasbas. Saan sa Maslog? Saan sa Maslog ikaw mo, Jessica? Saan ka mo sa Maslog? Taga Maslog baga ako. Nag-eskwela ako sa Maslog. Sa sentro kang Maslog nag-eskwela ako. Taga Maslog ang lahi ko diyan sa mother side ko. Saan ka mo diyan sa Maslog? Oh, arani ka mo sa mga kwan, sa mga watiwat. Kay sir na watiwat diyan. San Jose. Arani ka mo sa may Bailihan, sa mga Aranya. Oh, 'di ba? Aram ko. Taga diyan ako pa no. May tiyo ako diyan sa Pulot. May tiyo na ako diyan sa may Pulot. So diyan sa may Mapili baga sa Gilgan Tinampo sa may Dakulao na pili diyan. Yang tiyo ko diyan. Guards TV Mega Love shout out sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator. Guys, pwede po kayo mag-ban ng inyong uraroy kami. Uraroy kamo. Ano na nga ni kami? Sa James Gipi-Gipi, mega love shout out. Guys, pwede kayo magbaba ng bahay nyo. Sa uraroy. Saan na nga ni kami? Sa uraroy. Sa uraroy. Kasi na ako dyan sa Maslog. Nalingawan ko sa lugar ko sa Maslog. Ano na sa lugar ko dyan? Uraroy. Ano na sa ibang lugar dyan? Nalingawan ko. Yan sana. Nalingawan ko sa lugar ko dyan sa Indo sa Maslog. Uraroy, sa Uraroy. Gari taga dyan ako. Gari taga dyan ako sa lugar mo. Anong pamilyang nakaagum sa iyo? Anong mga apelyido? Be, na anak, anong pamilya ko anong apelyido kang nakaagum sa iyo? Garita ka dyan ako sa lugar mo naan. Ay, nga pala, tabutalong ka pala na di.
Gari taga dyan ako sa lugar mo sa Oraroy. Mga Romero ako. Ah, mga pinsan ko ang mga Aranya. Tapos mga Agripa, mga pinsan ko. Gari dyan, gari taga Oraroy ako. Basta mga Romero dyan sa lugar na dyan. Ano na nga ng lugar ako dyan sa Maslog? Ah, baka sa baka sa small. Anong sa small? Guys, nagbaba po ng bayan si kapatid na Gerald TV, Guards TV, padikit naman. Pabisita naman po mga kapatid. Sana nga ako dyan sa kalimutan ko, Oraroy. Gari sa Oraroy ako talaga, promise. Guards TV, nandiyan ka pa po ba? Nandito pa ako sa bahay mo kapatid na Guards TV. Gari sa Oraroy talaga ako. Basta mga Romero ako sa mama ko, tapos Agripa ako sa lola ko taga dyan. Sige ta, hanapon ko. Gari ta, gari Oraroy man agad ako. Nag-school ako dyan sa Maslog, grade 5 ako dyan sa Maslog. Oraroy. Familiar sa kuya paano ang sinabi mo na lugar na Oraroy? Ano na ito, Maslog? Dati kabisaduhan ko ang lugar na Pulot, San Jose, Puliki, Maslog, Lamba, Puting Daga, tapos Pasakat. So, pag nag-agi kami pag nagbaba ako sa Pulot, mabalyo lang ako sa may Makabasan, patas maagi Kimur Mamanyog, lugar mina. Nalingawan ko lang sungaran, tasityo ito. May ermita dyan. Aram ko may ermita na dyan sa lugar minaan, sa inalian kong lugar. May ermita dyan. Dyan sa lugar naan, na pigistaran mo, sa na ermita. Kapatid na Guards TV, tapos na po ako panoorin ko ang bahay mo, ay didikit kalimbang ko na puto sa iyo ha. Iyo, taga dyan ako. Ano ang kon dyan? Ano ang... Sa San Jose, may ermita talaga. Aram ko may ermita dyan. May ermita sa San Jose, may ermita sa may Puliki, tapos masunod Maslog. Tapig babaklay ko dati, pon sa Pulot, pasiring maaging San Jose, tapos maagi sa may Puliki arani, crossing Puliki pato o lusot na ano nang umapon, pagkatapos dire-diretsong tinampo, Maslog, sentro. Hindi akong buhay pang gabal dun dyan sa Maslog. Sa'yo nag-i-school ang mga aki mo? Sa Taisan o sa Maslog, sa sentro? Sa Taisan. Ay kung Oraroy ka manangga, kung Taisan nag-i-eskwela ka, taga dyan ako sa may pigsasabi mo ng Oraroy, sa may Oraroy. Oo, taga dyan ako, tara ni Mananggad. Pero kang ako naman katonyaon ako sa Maslog, nag-eskwela ako sa Maslog mismo sa sentro. Ako dyan sa may Chumi para matukad tapos mababa. So tinampo. Maagkimaman yun, tinampo tapos Maslog na. Pag mataisa naman ako, mas arayo ako. Anong mga ngaran? Kang mga Agripa dyan. Basta Romero ako sa ina. So nyaon dyan sa may Pulot, tiyoong ko antugang kang mama ko. Tapos so, may araw mo sa paragibo kipili dyan, para dul si kipili sa Erminia. Bidbid mo. Agong kang Ruben, may aking Junior, may aking Jocelyn.
Diyan sa may pulot, sa may tahakang mamanjog may arong diyan na mga aran niyang apelyido. Pakatapos ang ngaran Erminia opo aran ni digdi sa mo. So ngaran na Erminia pakatapos para gibuki para dulsing pili. Ayan. Ayan na Lola Erminia na pigsanan tugag kang ina ko. Uraroy mananggad ako. Yan. Taga Uraroy ako. Kasi midbid mo si Mama Ermin. 7, mega love shout out sa iyo kapatid na 7. Meron ka na pong moderator. Ayan na Lola Ermin yung pig aapod mo. Tiya ko ang tugang ang ina ko. Yan, taga Uraroy ako. Yan. Yan, aram ko na kung taga sa ina ko. Na ukod ko na. Kuanan, Romeroan sa ama niya, ayan na Erminia pig-apod mo nan, tugang kang mama ko. Tapos so, niya sa may gilgan tinampong may arong dyan sa may aran sa pili, magtugang ang sinda si Mama Ermin tao si Papa Siloy, si Rilo, ayan, Siloy. Tugang ang mama ko. Yan, taga dyan managad ako sa Uraro. Tapos sa Uro inutan ni Mama Ermin, si Mama Kuring. Sa inutang kaan si Mama Ermina, si Mama Kuring naman, magturugang andyan. Yan sanaha, bistado yan digdi. Oh naman, bistado andyan. Bistado andyan, tao Riguano nandyan. Sabi baga dig sa Manila, yayamanin. Yan na, nabistado mo ng lahi ko. Nag-eskwela ako dyan. Gonski Motovlog, mega love shout out. Meron ka na pong moderator. Salamat sa pagpasok sa aking munting bahay. Maraming salamat sa iyo kapatid. Happy Saturday to each and everyone. Mega love sardines. Pwede man ako magmotor, aling banban. Taga dyan pala ika, nakaagom sa imo sa Maslog sa Oraro. Yun na. Taga dyan ako sa lugar na pinagsasabi mo na akong panganay. May sabi ni kapatid na Gonski Vlog. Baka kung hindi 25-26 nandyan ako, road to grade 3, sabi ni kapatid na Gonski. Kapatid na Gonski, nandito ako sa bahay mo ha. Panoorin ko lang tong palabas mo bago ako magdidikit kalembang ha. Din ako mag-iwan ng bakas. Ba't parang hindi ko pamilyar sa akin ang apelyido ng asawa mo, inaanak? Parang ngayon ko lang narinig yan. Taga dyan ako sa lugar na yan. Si Karen na taga Babod, kilala mo ba si Karen? Siguro kilala mo yun. Ang asawa taga dyan din. Paubos na pang date ako, sige bye po. Sige sige inaanak, bye-bye. Ingat dyan. Kita-kits na lang tayo pag uwi ko dyan. Puntahan ka na lang namin, pasyalan ka na lang namin ha. Salamat, ingat. Choy Digs Taiwan, mega love shout out. Salamat. Kapatid na Choy, baba ka po ng bahay mo. Kung may new upload kang video, may premiere ka, patamsakan natin. Baba mo kapatid para makipagkaibigan. Ryan Sol Vlog, mega love shout out sa iyo kapatid na Ryan. Guys, meron na po kayong mga moderator. Pwede na po kayo magbaba ng iyong mga bahay. Kung may new upload na video or may premiere kayo, may upcoming LS kayo, pwede nyo pong ibaba at para matamsakan po ng ating mga kaibigan. Pasal kayo, salamat, sabi ni kapatid na Choy Digs Taiwan. Mention lang guys, sabi ni kapatid na Gonski Motovlog. Magdikitan po tayo mga kapatid at magbalikan, magbigayan, magmahalan. Kapatid na Gonski Motovlog, naka 2 minutes na ako sa iyo ha. Ayan. Ididikit kalimbang ko na to sa iyo ha kapatid. 7 mega love shout out.
Nagbaba po na si kapatid na 7, guys. Kapatid na Gonski, ayan, nadikit ko na po sa'yo. Nakadikit kalimbang na po. Di na ako nag-iwan ng bakasa. Halos 3 minutes na rin po ang napanood ko sa'yo. Salamat. Guys, nagbaba po ng ba si kapatid na 7. Guys, pabisita naman po at si kapatid na Ryan. King of King Kim OFW Vlog. Nandito pa ako sa bahay mo kapatid na Kim OFW Vlog. Papanoorin ko lang muna po ang iyong palabas bago po ako magdidikit kalimbang ha. 7 on the way sabi ni kapatid na Gonski. Thank you host, walang anuman. Panoorin ko lang po muna ang iyong bahay kapatid na Kim OFW Vlog bago po ako magdidikit kalimbang. Ilang minutes babahe mo? 5 minutes and 39 seconds. Mga 3 minutes kapatid, panoorin ko pang iyong bahay. Pero malabo monitor ko, no? Sabi ni kapatid na Choi Choi Dig Taiwan, Kim, dan na daw po sa iyo si kapatid na Choi Choi, kapatid na Kim, pabalik naman. Motovlog dan, sabi ni kapatid na Choi Choi Dig Taiwan. Kapatid na Motovlog, dan na daw po sa iyo si kapatid na Choi Choi, at sa iyo kapatid na Kim. Guys, panoorin nyo po ang mga bahay na pinupuntahan nyo kahit mga 1 or 2 minutes. Panoorin nyo po. Bago po kayo magdikit kalimbang. Kung sakasakali mag-iiwan naman po kayo ng bagas, alam nyo na naman po ang inyong mga gagawin. Kailangan naaayon lang sa ating pinanonood ang ating bakas. Sol Vlog Dan, sabi ni kapatid na Choi Choi. Kapatid na Sol, dan na daw po sa'yo si kapatid na Choi Choi. Pabalik naman po kapatid. Kapatid na Kim, naka 3 minutes na po ako sa iyo ha. Ayan, naka 3 minutes na po ako sa iyo. Nakikita mo naman. Ididikit kalimbang ko na to sa iyo ha. Di na ako mag-iiwan ng bakas. Salamat kapatid na Kim, OFW Vlog. Si kapatid na Choi Choi naman ang ating pupuntahan. Nasaan ang bahay mo? Bahay ka ba? Na binaba kapatid na Choi? Choi, baba ka nga ng bahay mo kapatid na Choi. Wala ka palang binabang bahay. Ryan Sol, dan na daw po sa iyo si kapatid na Gonski Motovlog. Pabalik naman kapatid na Ryan. Alam ko, ang laki-laki na ng bahay mo. Kapatid na Ryan, hindi ako magkakamali sa iyo na road to 100k ka eh. Si kapatid na Ryan. Kapatid na Choi, baba ka po ng bahay mo para mabisita ko rin bahay mo kapatid na Choi Choi. Ryan Sol, on the way daw po, sabi ni kapatid na Gonski. Hindi ako magkakamali, malaki ang bahay niya ni kapatid na Ryan eh. Mga road to 100k yan eh. Nang nakita ko yan, nakadikitan ko nitong main ko, itong monitor ko, nasa 90 na, basta
Mag-road to 100k yan eh. Basta hindi ako magkakamali. Oh, tama ako. Siya nga to. Road to 100k talaga to, si kapatid na Ryan Sol Vlog. Nakadikitan ko to doon kay Kwan, kay Proxy ata. Oo. Ryan Sol, dating dikit tamsakdan, sabi ni kapatid na Gonski Motovlog. Salamat kapatid na Kois TV. Salamat sa patamsak mo, Kois. Salamat. Happy Saturday to each and everyone. And have a blessed Saturday. Sana okay po tayo lahat. Parang malabo monitor ko. Hindi ko alam. O malabo mata ko. Hindi ko malaman kung malabo ang screen ko o kung ano. Salamat guys sa inyong mga patamsak, sa inyong pagbisita. Okay lang kapatid na Kois. Ito, 2 araw na walang live. Ngayon lang naman ulit ako nakapag-live. Kasi kahapon, di rin ako nag-live kasi nagpabaksin ako ng second dose kong vaccine. Kasi yun na nga, madalas kong sinasabi, pauwi na tayo, kailangan natin magpaturok. Guys, nagbaba po ng bayan si kapatid na Gonski. Kapatid na Kois, baka gusto mo makipagdikitan. Ayan, nandyan si kapatid na Gonski. Nandyan si kapatid na Choy Choy. Nandyan si kapatid na Ryan. Nandyan si kapatid na Sky. Tama ba? Pakasabi ko, baka magkamali ako ng... 7 pala, si kapatid na 7. Guys, patamsak din nga pala sa aking new upload na video. Ayan po, binaba ni Monica Vlogs. Ayan po ang aking new upload na video. Tamsak lang. Sapat na. Oo nga po eh. Nag-connect ako doon. Oo nga eh. Ikaw nga kauna-unahan nag-comment eh. Salamat ko isa. Salamat talaga sa iyo. Napaka-supportive mo talagang kaibigan. Hindi mo ako nakakalimutan. Ako lang nakakalimot sa iyo. Charing. Ulan na naman. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak sa 8 patamsak. Monica on the way, sabi ni kapatid na Gonski. Kanyang kapatid na Gonski, video ko yan. New upload ko yan na video, ayun na binaba ni Monica Vlog. Welcome po host. Oo nga po, nakalimutan mo ako eh. Oo nga eh. Ikaw hindi ka nakakalimot sa akin, ako lang nakalimot sa iyo. Busy lagi ako eh. Busy sa kapupuyat. Hindi na umangat-angat ang bahay ko. Pasal ka doon sa kuwan sa LS ni Team Bosca, yung taga Laos Country. Marami ka may isda doon. Para umangat din bahay mo.
Mega love shout out sa 1 million in the house. Maraming salamat. Dagdag. Tamsak dan ho, salamat kapatid na Gonski. Ayan yung kahain ng Biyernes. Oo. Oo, kahapon pala. Oo, kahapon niya na upload ko yan na video. Gabi ko na nga na, gabi na ba? O tanghali ko na i-upload yan. Pang second dose ko yan, na vaccination ko. Kasi pauwi na naman tayo sa probinsya, kailangan natin magpa-vaccine. Kailangan natin makompleto. At parang available na ata yung booster naman. Galing po ako kanina ng umaga sa LS ni Ma'am Joy Charity. May parapol po si Ma'am Joy Charity host. Oo, meron. Nadaan sa wall ko yon sa FB ko. Hindi lang ako napasok kay Ma'am Joy. Di lang ako napasok sa kanya, pero lagi naman ako nagtatamsak sa lahat na pinopost niya sa FB. Mega love shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat. Sayang po, 20k po yung po ang mapapanalunan ho. Oo nga eh. Kaya mo na. Kayang-kaya yun ni Ma'am Joy. Malaki naman ang kwan niya eh. Malaki naman ang ano, meron naman siya eh. Kayang-kaya ni Ma'am Joy 20k. Tsaka baka may mga nag-sponsor din sa kanya. Pero kung tutusin, kahit si Ma'am Joy lang, kahit hindi mag-solicit yun ng sponsor, kayang-kaya niya yun. Sa akin nga, in-sponsor nun, ang pag-run LS ko, 2K din eh. Oh, 2K din na napa-sponsor sa akin yun.
Oo. Sana manalo ka doon kapatid na Kois. Para kahit papano, maganda-ganda naman ang Christmas mo. At saka, malaking tulong na rin yun. Kung sakasakali, kahit yung consolation prize na lang. Mabait yun si Ma'am Joy. Basta lagi ka lang papasal sa kanya. Ako kasi, nawawalan na ako ng time dun eh. Nawawalan na ako ng time sa... Kasi, kailangan ko rin mangisda kasi ng mangisda. Kailangan ko rin palaki ng bahay ko. Kaya hindi ako nakakapasal kay Ma'am Joy. Pero basta lahat ng mga ina-upload nyo sa FB, dumadaan sa wall ko, lahat naman ako nagtatamsak. Di nga lang ako nagko-comment, at least na makikita niya naman yun na nagtamsak ako sa kanya, mag-a-appear yun sa kanya eh. Sana nga po para may pambili ako ng motor sa bangka, sa lambat. Oo, malay mo, manalo ka, di ba? Walang imposible, malay mo manalo ka, malay mo ikaw makakuha ng grand prize. Malay mo gawa ni Ma'am Joy. Gawa ng paraan ni Ma'am Joy, oh, di ba? I-sponsor na lang talaga sa iyo ng tuluyan. Tapos kung magparapol na lang siya yung mga consolation prize. Kaya yun ni Ma'am Jo yun. Kahit hindi yun mag-solicit sa iba. Kay Mary Ann nga, laki-laki ng na-sponsor nun. Tapos yung mga palipad pa. Laki-laki nang naitulong nung kay Mary Ann. Bago yun nakilala ni Mary Ann si Ma'am Joy, sa akin muna. Ika nga, kung hindi dahil sa akin, hindi makikilala yan ni Mary Ann. Ngayon, si Mary Ann, naging sekretary ata ni Ma'am Joy. Siya ang nag-handle. Halimbawa, may pa-sponsor siya dito sa Pilipinas, may gustong tulungan, ganun. May charity na gustong tulungan si Ma'am Joy o si Mary Ann. Si Mary Ann ang maghahanap ng gustong tulungan, tapos kay Ma'am Joy kuan ang sponsor. Oo. May LS ata si Mary Ann ngayon eh. Halos magkasabay kasi kami niya ni Mary Ann. Pasyal ka dun. Baka may LS si Mary Ann. Pasyal ka. Kay Mary Ann. Nandun yun si Ma'am Joy. Pag may LS si Ma'am Joy, nandun yan si Mary Ann. Kasi co-promoter niya yan si Mary Ann eh. At saka co-host minsan niya si Mary Ann. Pasyal ka sa kanila. Pasyal ka kay Ma'am Joy ngayon. Kay Mary Ann. Okay lang na iwanan mo ako. Miss mo na ba ako? Charing.
Galing ka sa ngayon sa pangisda. Nangisda ka ngayon, guys. Ha? Nangisda ka. Malaki bang huli? Ba't nasira ba yung motor mo sa bangka? Kasama mo mga kapatid mo? Parang labo nga ng monitor ko. Tukap ko. Ah, ah, pero hindi ka nag-isda ngayon. Kois, taga saan ka na nga, Kois? Tagig ka o Pasig? Glitch TV, mega love shoutout sa iyo kapatid na Glitch. Salamat sa iyong patamsak. I-recap, mega love shoutout din sa iyo kapatid. Meron na po kayong mga moderator. Salamat sa mga patamsak kapatid, mga katoto, mga kaoragon, mga kabikulana. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. Di po host, walang pambili ng gasolina. Oo nga, kapatid na ko ako nga medyo nahihirapan din ngayon. Guys, baba po kayo ng mga bahay nyo ha. Magdikitan po tayo mga kapatid. Baba po kayo. Taguig City. Taga Taguig. Uy. Parang kapatid na i-recap, nandito ako sa bahay mo ha. Ay, sus, Ginoo, namatay. Natsugi. Antok ako. Ayan kapatid na recap, nandito pa ako sa bahay mo ha. Panoorin ko na kahit mga 1 minute lang ha, bago ako magdidikit kalimbang. Walang anuman kapatid na i-recap. I-recap dan po, sabi ni kapatid na Glitch TV. Nagbaba ng bahay si kapatid na Glitch.
Guys, pabisita naman po ng bahay ni kapatid na Glitz TV. Sige kapatid na ko, salamat. Salamat. Kapatid na i-recap, naka 2 minutes na ako sa bahay mo ha. Ayan, naka 2 minutes na ako. Para nakikita mo, naka 2 minutes na ako. Magdidikit kalimbang na ako sa iyo ha. Ayan, kapatid na i-recap, dikit kalimbang, wala lang bakas. Wala ako sa bahay ko ha. Glitch TV, dan po, sabi ni kapatid na i-recap. Ikaw naman kapatid na, uy. Ang laking views. Sana all. 3 weeks ago lang. 129 case. Case talaga, no? Sana all. Ayan, kapatid na Glitz, nandito ako sa bahay mo. Magdidikit kalimbang na ako, ha. Sana all, ganito kalaki. Ganito kalaki ang views. Dikit kalimbang kapatid na Glitz, salamat. Mega love shout out sa iyo kapatid na Katunggoods. Maraming salamat. Kumusta kapatid na Katunggoods? Salamat. Trending po yan, host. Oo nga eh. Sana all makagawa ako ng ganto. Laki-laki pa ng bahay mo. Salamat kapatid na Katunggoods sa patamsak. Baba ka ng bahay mo kapatid na Katunggoods kung sa makipagdikitan. Kumusta kapatid? Sana magkaroon din ako niyan ng ganyan na views kapatid na Glitz. Ako nga masaya na ako na nakaka 1K akong views eh. Sa isang videos ko. Iisa lang ang videos ko na naka 1K. Masaya na ako doon. Mega love shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat sa inyong mga patamsak, sa inyong pagbisita sa aking munting bahay. Salamat. Grabe napahanga ako rito Magaya nga to. Can't do Can do calistings. Start doing this. 3 weeks ago lang kalain mo. Paano ko kaya magagaya to? Chareng! Gaya-gaya, no? Go lang po, host. Makukuha din natin ang algorithm. Yung mga una-una kong mga upload video, okay pa eh. Mga nasa 300, 400, 700. Naka 1K din ako yung mga na-upload ko. Pero yung mga sumunod na mga upload videos ko po, wala pang ang isdaan ng views. Minsan akin pa nga yung iba na views. Pinanonood ko sarili kong video. Ngayon na lang hindi ako nanonood ng sarili kong video. Kasi minsan nga wala pang 50, wala pang 100 views. Depende rin siguro sa title ko, sa thumbnail ko, sa description ko, sa tags ko. Ang naging okay lang talagang upload kong video yung Ligo Challenge ko part 2. Yun lang. Magwa 1.5 na rin ang views. 1 week ago. Yun lang, ang malaking views ko.
Pinapasa ko naman sa, ina-upload ko siya sa messenger ko, ina-upload ko siya sa Facebook page ko, ina-upload ko siya sa pinaka-Facebook ko. Lahat ng social media platform, kahit nga sa TikTok nga, ina-upload ko pa eh. Yun nga lang, hindi lang siya buo. Hindi lang buo. Kung saan ko na ina-upload. Pangit kasi ko. Hindi ka tulad mo, macho. May pa-abs-abs. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Katong Goods Vlog. Hindi ka yun. Payatot kasi ko. Wala akong pa-abs-abs. Ikaw meron kaya tingnan mo. Laki ng views. Tsareng! Ito nga kay kapatid na Katong Goods, oh. 13 days ago. Oh. 1 linggo na, 2 linggo na rin. Dati ang content ko puro pagluluto rin. Binago ko lang, hinalo-halo ko na para maiba-iba naman yung content. Ganun pa rin kahit ano gawin ko. Wala pa sa itsura. Bakit po si... Sabagay. Sikat na naman kasi yun. Glitch TV nagbaba ng bahay. Sikat na naman kasi yun. Ako wala ako ng mga ganyan-ganyan ng views, mga 3K na yan. Diyos ko po, ngayon lang ako nagkaroon ng 1.5, mag 1.5 views na rin. Yun lang. Yung Ligo Challenge ko pa kung hindi pa tayo magpakita ng ng pabukol-bukol, wala. Oh. Kapatid nakatunggod sa, magtatamsak na lang ako sa iyo. Dati nakabigay na to sa iyo si Monica Vlog ha. Tamsak na lang. Nanood naman ako ng... Oo nga eh, sana all. Baka sa susunod, maghubad ako ng tuluyan habang naliligo. Malamang trending. Viral. Pag yun ang ginawa ko. Bago naman yun, naging vlog si Wamo. Sikat na naman yun. Nag-guest pa dati yun sa 7. Tapos, sumali yun sa Idol Philippines. Patawa. Oo nga eh. Kung hindi pa nga ako magpa-bukol-bukol ng ligo-ligo challenge ko, hindi pa ako magkaroon ng 1.5. Yun nga, magwa 1.5 pa lang. 8 days ago. Short video yan. Oo nga kapatid, nakatunggod si. Hindi ba recommenda ni algorithm ng mga videos ko kasi kailangan may recommenda eh. Pero simula talaga na nag-upload ako ng mga itong mga video-video ko na itong mga nakaraang mga linggo na to, simula nang nag-upload na ako ng TubeBuddy, medyo okay naman eh. Lumalaki-laki naman yung mga views ko. Kusang lumalaki siya, kusang may nasilip. Kasi pag tinitingnan ko may pumapasok na views kahit hindi ko na siya pinangingisda. Medyo nadadagdagan siya pa tatlo-tatlo sa isang araw. Kung hindi lang siguro tinanggal mismo ni Lolo yung pinaka-thumbnail ng Ligo Challenge ko na yan, malamang aabot niya ng malaking views. Tinanggal lang ni Lolo eh. Kusang siyang nagtanggal ng thumbnail ko. Kasi talagang daring na daring yung ginawa ko eh. Doon sa thumbnail ko. Kung ano yung laman ng videos ko, yun ang ilinagay kong thumbnail ko eh. Kung ano talaga yung nang in-upload ko yan na Ligo Challenge ko na yun na part 2, tsaka yung thumbnail ko mismo nang linagyan ko ng thumbnail yung videos ko, sa loob lang ng 2 oras pumalo agad sa sana ng ng 500 eh. 2 oras lang 500 agad eh yung views. Kusang may pumapasok na views talaga kasi yung thumbnail ko nga bumagay dun sa videos ko. Eh kaso kalipas ng mga mag-4 na oras, nag-email sa akin si Lolo na kusang remove niya yung thumbnail ng video ko. Kalain mo, kalahating milyon ko, Ginoo. 7K na ang bahay mo, sumweldo ka na ng kwan yan. Sumweldo ka ng mga 20. Ano, kapatid, mga 20 siguro, sinweldo mo niyan. Sian TV, mega love shout out. Kasi depende sa views eh.
Eh, ang views may bayad, ang harang may bayad. Meron ka na pong moderator sa CNTV. Salamat sa patamsak. Kundi lang talaga rin-remove ni Lolo yung thumbnail ko niyan. Siguro papalo rin niya na malaki-laking views. Remove nga lang eh. At as in totally talagang daring yung ginawa ko sa thumbnail ko. Talagang pag hinubad mo yung boxer talaga. Mega love shout out everyone, sabi ni kapatid na CNTV. Wala eh, pinalo ako ni Lolo niyan. Buti nga hindi ako na demoni. Kasi talagang tinanggal niya kusa yung thumbnail ko. Kaya pinalitan ko yung thumbnail ko, 'di ba, sa Ligo Challenge Part 2 ko. Bawa ka ng bahay mo kapatid na Sian TV para mabisita natin ang iyong bahay kapatid na Sian. Salamat sa patamsak. Sana all may ganyan na mga views. Ingit na ingit talaga ako sa mga ganyan na malalaki ang views. Ngayon masaya na nga ako na may 1K views ako eh. Pag-support po, padagdag oras, salamat, sabi ni kapatid na Sian TV. Kaya nagbaba po ng bahay si kapatid na Sian TV. Ang lalaki ng mga bahay nyo, grabe. Janrel Acosar. Ilang minutes ba to? 19 minutes and 25. 19 ba to? Duling na talaga ako. 13 minutes and 25 seconds. Nandito ako sa bahay mo kapatid ah. Ayan. Panoorin ko muna bahay mo bago ako magdidikit kalimbang. Manay Amari, mega love shout out sa iyo, Manay. Manay. Salamat. Salamat sa iyong patamsak. Nagbaba ng bahay si kapatid nag Let's TV. Baka di nyo pa po kadikitan. May moderator ka na po, Manay Amari. Salamat sa pagbisita mo muli sa aking munting bahay. Salamat. A day I spent Janrel Acosar Vlog. Na busy na tay. Oo nga eh. Wow, na-miss ko LS mo. Salamat kapatid na Manay Amari. Baba po kayo ng inyong mga bahay, mga kapatid, at magdikitan, maglablaban. Kumusta na Manay? Thanks sa Jackie Sauce. Walang anuman. Salamat din. Kumusta na ang live? Salamat po, boss host. Walang anumang kapatid na Jarel pala, hindi Janrel. Jarel Acosar. Sino ka rito? Yung nagbibideo, yung binibideo, kapatid na Jarel. Ok lang, balagi kahit hindi. Oo, ganun talaga. Kailangan maging okay tayo kahit hindi talaga okay. I-claim na lang natin na laging okay, laging blessed tayo sa araw-araw. Kahit hindi okay, sabihin na lang natin na okay. Di ba? Kapatid na Janrel, ayan ha. Pinanood ko ang iyong palabas. Nakailang minutes na ba ako sa'yo? 8 minutes and 48 seconds. Ayan. Magdidikit kalimbang na ako ha. Di na ako mag-iwan ng bakas. Salamat kapatid na Jarel Acosar. Salamat. Guys, nagbaba po ng bahay si Manay Amari. Pabisita naman po mga kapatid. Sana all, malaki na rin bahay mo. Ang sipag-sipag. Mabigyan din po kita ng isa pa ha. Ito hindi pa po nakadikit to sa'yo. Mo, 1 minute lang po. Kararating lang bahay host. Ganun ba?
Kung hindi pa ako magganyan-ganyan, kapatid na katunggods, hindi pa ako magkakaroon ng 1.5 na views. Oo. Kung hindi lang talaga rinimove, kapatid na katunggods, rinimove ni Lolo Kusa. Ito kapatid na Amaris, ayan po ha, Manay Amaris, tapos ko na po yung palabas, magdidikit kalimbang na po ako ha. Yan, dikit kalimbang, walang bakas. Kung di lang talaga rinimove kapatid na katunggods ni Lolo Kusa yung thumbnail ko niyan, kasi as in totally daring talaga yung ginawa ko dyan. SPG talaga yung thumbnail ko. Kasi sa loob ng 2 hours lang talaga pumalo agad siya ng 500 views. Lester, Brog Official, mega love shout out. Meron ka na pong moderator, pwede ka na po nang magbaba ng bahay. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Amari TV. Kaso wala eh. Remove ni Lolo yung thumbnail ko, kaya pinalitan ko na lang ng thumbnail eh. Kung nakita nyo yung original na thumbnail niyan. Tuwan-tuwa nga ako eh. Kasi sa loob ng 2 oras, 500 views agad. Kaso nga lang, wala. Pinalo tayo ni Lolo eh. Ayaw niya daw ng ganun. Mega love shout out to all, sabi ni kapatid na Lester, Ombrog Official. Baba ka ng bahay mo kapatid na Lester. Joey, the vlog, mega love shout out. Hi kuya, namiss kita, namiss din kita. Chares. Joke. Collie and Shy, mega love shout out. Lester Ombrog Official, nyo covered song, sabi ni kapatid na Lester Ombrog Official, guys. Guys, patamsak din naman po ng aking binabang bahay. Ayan po binaba ni Monica Vlog. Yan po ang aking new upload na video. Ayoko ng charing lang pala. Ewan ko sa'yo. Bala sa buhay mo. O di, sige na nga, na-miss na kita. Totoo na. O di tayo na. Lester Ombrog Vlog, nandito po ako sa bahay mo. Ang lalaki talaga ng mga bahay ng mga bisita ko. Isip ka ulit ng bagong content. Mag-iisip nga ako, gagawin ko ng part 3 yan, kapatid na katunggods. Gagawin ko yan ng part 3, pero hindi lang masyadong daring yung thumbnail ko. Kasi kung yung daring kasi ng thumbnail ko na niya, yung thumbnail ko niyan, daring na daring talaga eh. Kapatid na Lester, nandito pa ako sa bahay mo ha. 5 minutes and 42 seconds to. Panoorin ko to ng mga 1 minute ha, kapatid na Lester, bago ako magdidikit kalimbang. Nandito ako sa bahay mo. Oo, tayo na kapatid na Joey di Vlog. Now na, tayo na, ngayon na. Tayong dalawa na. Guys, baba po kayo ng inyong mga bahay dyan. Pasupport, pandagdag oras, salamat, sabi ni kapatid na Sian TV. Guys, pabisita rin naman po ng bahay ni kapatid na Sian TV. Salamat sa inyong mga patamsak, mga kapatid. Happy Saturday to each and everyone, and mega love shout out sa inyong lahat. Pagpalain po sana tayo ni Lord ngayon sa araw ng Sabado. Edner Vlog, mega love shout out sa iyo kapatid na Edner. Meron ka na pong moderator, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay, at maraming salamat sa patamsak mo kapatid na Edner. Mega love shout out sa iyo kapatid. Happy Saturday sa iyo. Manang Nancy in Japan, mega love shout out. Meron na po kayong mga moderator, pwede na po kayo magbaba ng inyong mga bahay. Kung may new upload na video or may premiere of my upcoming LS, pwede nyo pong ibaba at pwede nyo pong patamsakan. Wag lang yung live. Pero bahala kayo, kahit live, ibaba nyo dyan. Bahala na, si Batman. Yung iba na mga LS, ayaw nilang magpababa ng mga live. Sa akin, bahala na. Bahala na, ganun lang ako. Hindi ako nagigipit. Walang bawal-bawal sa akin. Kuya, magkalimbang ka sa akin. Sabi mo, mag-live ako. Ano daw?
Kuya, magkalimbang ka sa akin. Sabi mo, mag-live ako. Oo nga, mag-live ka nga. Kolian and she, paangat program, mamayang 10 p.m. bell all guys. Maraming salamat guys and host. Salamat din sa iyo kapatid na Koy and she. Shy pala. Nako, Diyos ko po. Guys, magbaba po kayo ng iyong mga bahay. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Nancy in Japan. Premier po, patamsak. Thank you host, walang anuman. Edner Vlog, nagbaba po ng bahay. Patamsak ng Premier. Guys, patamsak po ng Premier ni kapatid na Katunggods. Kapatid na Lester Ombrong Vlog, nandito po ako sa bahay mo. Ayan, nakamahigit 3 minutes na po ako sa iyo. Didikit kalimbang na po ako sa iyo, kapatid. Salamat, kapatid na Lester. Si kapatid naman na, sino bibistahin ko? Si kapatid na Manang Nancy. Para lahat mapagbigyan, kahit isa-isang ayuda, at least totoong legit na ayuda. Ba't ayaw? Ayaw niya mapindot. Kaloka. Kapatid na Manang Nancy, nandito pa ako sa bahay mo ha. Magdidikit kalimbang na po ako sa iyo sa iyong premiere, kapatid na Nancy. Dikit kalimbang all, kapatid na Nancy. Sino naman? Si kapatid na Colin and Shy. Uy. Ang lalaki ng mga bahay nyo, Ginoo. 1/4 lang ang bahay ko sa bahay nyo. Sana mabigyan nyo ako ng ayuda rin. Baka naman, kapatid na Colin and Shy. Yan, kapatid na Colin and Shy ha. Bigyan kita ng isang ayuda, dikit kalimbang. Ang lalaki ng mga bahay nyo. Naiinggit ako sa inyo, grabe. Walang anuman, kapatid naman ng Nancy. Guys, patamsak naman po. O yan, dikit kalimbang, kapatid na Colin and Shy ha. Si kapatid na Katunggods naman, bisitahin natin ang kanyang bahay. Tamsakan natin. Premier ni kapatid na Katunggods guys. Pabisita naman po, patamsa. Kung di nyo pakadikitan, padikit naman po. Tamsa kapatid na Katunggods. Guys, yung binaba po ni Monica Vlog, nyo upload na video ko po yan. Baka gusto nyo rin tamsakan. Nagbawi. Sabay bawi ng ganun. Gusto magpatamsak din. Tamsak lang dyan sa binaba ni Monica Vlog. New upload ko pong video. Si Edner pala, di ko pa nabibisita. Kapatid na Edner, nandito po ako sa bahay mo ha. Ilang minutes ba to? 4 minutes and 16 seconds. Papanoorin ko po to, kapatid na Edner ha. Edner Vlogs. Tama ba? 4 minutes ba? 4 minutes nga. Walang anuman, kapatid na Edner. Tapusin ko na lang tong palabas mo. 4 minutes lang naman. Inom muna ako tubig. Walang anuman, kapatid na Edner. Guys, pabisita rin naman po ng bahay ni kapatid na Katunggods. Patamsak naman po. Edner on the way daw po, sabi ni kapatid na Manang Nancy in Japan. Ang lalaki talaga ng mga bahay, ng mga bisita ko ngayon. Yung isa, si kapatid na Ryan. 100K. Road to 100K ang bahay. Kaloka.
Ang lalaki pa ng mga views. Eh di kayo na, eh di wow. Ang lalaki talaga ng mga bahay ngayon. 1/4 lang yung bahay ko. Kakainggit sana all. Ang lalaki pa ng mga views. Ang lalaki pa siguro ng mga sweldong to. Baka naman dyan. Baka gusto nyo naman dyan magpakulay. Joke lang. Sapat na sa akin na binisita nyo sa akin. Masaya na ako dun. Salamat mga kapatid sa inyong mga patamsak, sa inyong mga pagbisita sa akin. Maraming salamat at happy Saturday sa atin lahat. Hangad ko na pagpalain tayo, bigyan pa tayo ng maraming blessing sa mga susunod na araw, susunod na linggo, susunod na buwan at susunod na mga taon. At sa mga darating na taon, hangad ko na sana pagpalain tayo lahat at may maraming blessing na ipagkaloob sa atin. Nandito pa rin ako sa bahay mo kapatid na Edner ha, Edner Vlog, nandito pa rin ako. Tatapusin ko tong palabas mo. 4 minutes lang naman to. In 4 minutes and 16 seconds. Paangat program mamayang 10 PM bell all guys para ma-notify kayo. Maraming salamat guys and host. Salamat din. Salamat kapatid na Manay Amari. Salamat. Sa iyong pa-whitey-whitey. Salamat. Walang anumang kapatid na Edner. Cute naman ang pusa. Nakatingin lang sa camera. Ayan, nagkaroon niya ng kwan. Tinanggalan ko ng sounds talaga yan. Kasi nang in-upload ko yan, may sounds yan. Eh kaso nagkaroon ng strike. Kaya tinanggal ko yung sounds. Okay lang yun. Tinanggal ko yung sounds. ayaw ko may mag-claim eh. Gusto ko akin lang yung kita ng video yan. Eh may nag-claim. May sounds yan, hindi ko yan, walang music background yan na linagay ko. May kusang sounds yan habang nagsasalita ako kasi nagpabaksin ako kahapon eh. Siguro may nasagap na tugtog, kaya may lumabas na CPR. Ang ginawa ko, tinanggal ko yung sounds. Kaya yan, ganyan lang siya. Kapatid na Edner Vlogs, natapos ko na po ang iyong palabas ha. Dikit ka rin ba? Oh, nalipat na nga ako. Sa'yo pa rin pala to. Oo. Oo, nasa magdidikit kalimbang na ako ha. Kapatid na Edner, ayan. Natapos ko na po ang iyong palabas, kapatid na Edner. Magdidikit kalimbang na po ako. Ayan. Ayan, salamat. Edner Vlog, na sa'yo. Ang cute ng pusa. Oo nga eh. Parang ng double edge support lang. Salamat, Manay Amari. Salamat. Dito lang ako, Manoy. Salamat, Manay. Manang Nancy, salamat sa sukli. Sabi ni kapatid na Edner Vlogs. Edner's Vlog. May mga videos talaga akong in-upload na pag in-upload, unang upload ko, nagkakaroon agad ng CPR, i-re-upload ko uli siya, tinatanggal ko ngayon ng sounds. Jane, mega love shout out, oy. Salamat sa iyong patamsa kapatid. Maraming salamat Jane. Jane ha, Jane. Pero ang profile mo lalaki, pero ang pangalan mo babae. Baba ka ng bahay mo, kapatid na Jane. Kung may nyo upload kang video, may premiere, may upcoming LS, ibaba mo kapatid para mabisita natin ang ating mga kaibigan at mabisita ko rin kapatid na Jane. Hindi mo kasama si Kwan, si Tarzan. Peace. Si Tarzan, hindi mo kasama, baka ako si Tarzan.
Paangat program, 10 p.m. Pinas time. Bill all nyo guys para ma-notify kayo. Maraming salamat guys in host. Sabi ni kapatid na Koy and Shy. Walang ano mga kapatid na James. Baba ka ng bahay mo para mabisita natin. At ng ating mga kaibigan. Tatama rin mga viewers mo, manood niyan. Bili ka ng microphone para walang gaanong masagap na sound sa paligid. Oo nga eh. Nagkakasi ng kwan kaya tinanggal ko na lang. Yung mga manonood naman kapatid ngayon nakatungkod, halos hindi naman nanonood eh. Ilang minutes lang pinanonood ang video mo, pakatapos sabay layas, magdidikit kalimba, ganun lang eh. Okay lang yan, walang sounds. Halos wala naman talaga nanonood sa atin ngayon ng mga video-video. Maliban lang talaga kung mga magagandang content, katulad ng mga pinanonood ko. Hoy daw, hoy, sabi ni Unggoy. Katulad ng pinanonood ko na yung mga idol ko, mga vlogger, mga influencer, yun tinatapos ko talaga. Pero kung yung mga katulad lang natin, hindi ko na talaga tinatapos. Makapanood lang ako ng mga 1 minute o 3 minutes o 5 minutes, okay na yun. Pero pag mga magagandang content talaga, as in totally, tinatapos ko, inuulit-ulit ko pa, lalo pag may gusto akong panoorin na tutorial. Yun guys, recommend ko po sa inyo kung may mga hindi pa kayo alam sa mundo ng YT, na hindi nyo pa naaayos ang inyong mga bahay. Nood po kayo ng video po ni Road TV. Recommended ko po sa inyo. Hindi ako sponsor ha. Wala pong bayad ako sa pag-promote ko sa kanya. Nood po kayo doon kay Road TV. Marami po kayo matututunan doon na mga tips o tutorial about sa atin sa pag-upload, sa paggawa ng ating YT, kung ano-ano pa. Lilian Mirandilla, mega love shout out. Meron ka na pong moderator. Maraming salamat sa patamsak. Pag quality video, panoorin po. Maraming salamat kapatid na Edner. Guys, baba pa ko na yung mga bahay. Katulad ng mga video ko, hindi naman quality kayo, wala naman nanonood. Okay lang yan, walang lalo yung si Showy Ann. Diyos ko guys, wag nyo pong panoorin ang video niyan. Walang katuturan. Manira ba ng video? Siraan yung kapwa-vlogger. Mapag-usapan lang. Ano, Showy Ann, ano? Tawa-tawa ka na naman dyan eh. Wala ka na naman magawa. Makatawa ka, wagas. Salamat guys sa inyong mga patamsak, sa inyong pagbisita. Guys, joker lang po ako ha. Baka may ma-offense kayo sa akin dyan. Joker lang po ako, patawa lang akong tao. Malala pa po dyan. Pag yan po si Showy ang kasama ko, si Parikoy, si Rainy Rio, yung dalawang unggoy pa, nakatim ko, malamang malala pa po dyan ang usapan. Pag nag-usap-usap po kami dyan sa Messenger, mas malala pa po. Pag nag-comment nga po yan sa mga video kong ina-upload sa Facebook page ko at saka sa Facebook ko, po kahit doon sa Facebook, kung makapag-comment po yan mga wagas, kulang na lang yan, igiling ako sa kanila. Nag-love shoutout sa 3 million in the house at sa 20 patamsak. Salamat. Kapatid na Lilian Mirandilla, magbababa na po kayo ng inyong bahay. Baka may premiere kayo, may new upload na video or may upcoming LS. Pwede nyo pong ibaba para atin pong mabisita ng ating mga kaibigan at mabisita ko rin po. DJ MK Remix Channel TV, ganda ng pangalan. Ito gusto ko. Di ka lang nagsiseryoso. Ang dami ko na kapatid na katunggods na sineryosong mga bidyong in-upload ko.
Super dami na talaga, halos pinagtuunan ko ng pansin, pinag-isipan ko ng magandang content. Totally wala rin magandang views. Kaya ngayon, binaliktad ko kapatid na Katunggods. Nag-a-upload ako ngayon ng mga videos na walang katuturang content. Sa awa ng Diyos, nagkakaroon siya ng views. Kahit hindi ko siya pinangingisda, hinahayaan ko lang siya. Samantalang dati nagseryoso ako sa cooking tips ko. Tapos yung mga pagtulong-tulong ko rin sa iba na nagbibigay din ako. Halos walang views. Ngayon, ang content ko, kuha na lang siya. Halo-halo na lang, halo-halong content. Maisipan lang, kahit walang magandang sasabihin. Sa awa ng Diyos, may views. Di ba? Pag sineryoso ko kasi wala eh. Napapansin ko sa mga malalaking vlogger, sa mga malalaking influencer, hindi seryosong content, pero nagbabiral, lumalaki ang views. Di yun ang ginagawa ko ngayon, sa awa ng Diyos. Tingnan mo yung Ligo Challenge ko, walang katuturan. Ligo-ligo, walang sounds. Di ba? Kahit pa paano, mayroong views. Ganun na lang ginagawa ko. Free to use po, mga remix to. Walang CPR, hope, makatulong, thank you. Bisitahin ko nga. Gusto ko na DJ Remix Channel TV. Di ba? Malaki na rin ang bahay niya. Naharang pa nga ako agad-agad. Get the facts, ang harang, ang bumper ads. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Lilian Mirandilla. Pabisita rin po mga kapatid. Ay kapatid na DJ Remix, pwede kong i-upload. Kasi sabi mo free to use naman, di ba? Hindi talaga ako suko kapatid na Katunggod sa pagbablog, sa paggagawa ng content. Yun nga lang, hindi ko siseryosohin ang content. Yun ang naisip ko ngayon, hindi ako magsiseryoso sa content. Kung ano na lang maisipan kong content, yun ang i-upload ko. Dati sineryoso ko lahat. Ang cooking tips ko, ang dami-dami ko ng upload na cooking tips, mag-iisandaan na. Lahat sineryoso ko, lahat pinagtuunan ko ng pansin. Iniisip ko, bago ako nagsalita, gumagawa ako ng listahan ko para sunod-sunod ang sasabihin ko. Wala, sineryoso ko masyado eh. Wala rin views. Iilan lang ang views. Kaya ngayon, ang ginawa ko, hindi ako nagseryoso sa content ko. Para titingnan ko kung alin yung mas okay. Kung doon ako sa nagsiseryosong content o doon ako sa hindi nagsiseryoso, kung alin yung malaki na papasok na views. Pamilya de Estrada, mega love shout out to you my friend. Thank you for your visiting my small house, my friend Family Estrada. Thank you. And also to you my friend Charms. Mega love shout out to each and everyone. Happy Saturday, guys. Have a blessed Saturday. Meron na Family de Estrada, you have a moderator. Please drop your house or drop your link if you have a new upload video or premiere or you have upcoming LS. Drop your link, my friend Family Estrada. I know you are not a Filipino because sometimes I go there to your I go will basta yun na yun. Pumunta ako sa LS mo. Mauubusan na naman ako ng English. Thank you my friend Pamilya de Estrada. And also my friend Charms, please drop your house if you are a Filipino. Baba mo ang bahay mo kapatid at para atin mabisita ng ating mga kaibigan. Kapatid na DJ Remix Channel TV, pwede ba ito i-upload kapatid na DJ? Pag in-upload ko ba ito, hindi ko ibig sabihin pag in-upload ko to, ibig sabihin ko kapatid na DJ Remix, pag in-upload ko at gagawin kong music background sa mga live LS ko, ganun, pwede ko ba itong i-upload na sa sarili ko? Pagpapaalam ko sa iyo kapatid. Makakuha lang ako kahit isa man lang. Mag-focus ka lang sa isang content, darating din ang magsusupport sa iyo. Di na ako nagpo-focus sa isang content kapatid na Katunggods. Naka-focus ako dati sa content ko diyan sa cooking tips ko, wala rin naman.
Kaya kung ano-anong content na lang eh. Kaya ang content ko, kuha na lang siya, mix ang content ko, halo-halong content. Parang babalik ako sa content ko dating mga funny videos ko. Koy and Shy, paangat program, mamayang 10 p.m. Bell all guys para mag-notify kayo, ma-notify kayo. Maraming salamat guys and host. Salamat. Kapatid na DJ MK Remix Channel TV, nandito pa ako sa bahay mo. Nakailang minutes na ba ako sa'yo? Naka 2 minutes and 16 seconds na ako sa'yo kapatid. Ayan, magdidikit kalimbang na ako sa'yo kapatid na DJ ha. Salamat. Pakinggan ko nga to. Mute ko muna. Na DJ eh. Ito ha, nakadikit kalimbang na ako sa'yo kapatid na DJ ha. Salamat. Kapatid na Muscle for Mega Love shoutout sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator. Salamat sa patamsak nyo guys. Happy Saturday sa atin lahat. At sana pagpalain po tayo ng may kapal sa araw ng Sabadong to. Maraming salamat sa inyo guys. Sa pagpasok nyo, sa pagbisita nyo sa akin, maraming salamat. Maraming salamat kapatid na Muscle sa iyong pawaiti-waiti. Salamat. Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat at isang mapagpalang Sabado sa atin lahat, mga kapatid. Muscle for Katong Goods vlog, done na po. Sabi ni kapatid na Muscle for kapatid na Katong Goods, done na daw po sa'yo si kapatid na Muscle. Akala ko joke-joke lang kapatid na Muscle yung bahay mo. Muscle nga pala talaga. Ulam sa almusal. Kapatid na Muscle, nandito pa ako sa bahay mo ha. Panoorin ko lang muna po palabas mo. Kahit mga 1 or 2 minutes. Para sure ang dikit. Bago ako sa'yo magdidikit kalimbang. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Lilian Mirandilla. Para bisita naman po. Ricky Uragon Vlog, dan na po. Pasokli. Kapatid na Muscle, nandito po ako sa bahay mo. Ang magsusukli po sa iyo, kapatid na Muscle, si Monica Vlog. Yan po ang magsusukli ng bahay na dinikit mo sa akin. At pagkatapos ng aking live stream, ng aking LS, ididikit ko po sa iyo ang aking main. Kung saan mo ako nakikitang monitor, yan po ang aking main. Ako po yan si Rico Round Vlog. Ayan po binaba ni Monica Vlog. Bibigyan na po kita ng isang ayuda kapatid na Muscle. Si Monica Vlog ang papasok sa iyo. Ang aking second account. On the way na, sabi ni kapatid na Katong Goods. Ano daw? Isyong Mirandilla dan po. Sabi ni kapatid na Muscle for. Salamat po host. Walang ano man kapatid na Muscle. Pag end ko po, pagkatapos po ng live ko kapatid na Muscle for, ididikit ko po sa iyo ang aking main ha. Ito pong monitor ko, yan po ang aking main. Ayan po si Rico Round Vlog, ayan ang aking main. Ito pong ibibigay ko sa iyo, si Monica Vlog, ang aking second account, Road to Grade 2. At legit may sariling bahay, may sariling bilang. Sana all ang sarap. Ayan kapatid na Muscle TV.
Naka 2 minutes na po ako sa iyo. Ayan, nakikita mo naman. Ididikit ko na po to sa iyo. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Dikit Kalimbang, kapatid ng Muscle TV. Si Monica Vlog ang pumasok sa iyo. Ang aking second account. Si kapatid naman na Lilian ang ating bibisitahin. Agoy, ang lalaki ng mga bahay, giatay. Sana all. Ang lalaki talaga ng mga bahay ng mga bumibisita sa akin. May road to 100k, may 15k, may 8k, may 7k. Pinakamababa lang na bumisita sa akin 4k. Giatay, unsa man na. Baka naman, gusto niya akong pakulayan dyan. Sana all, ganito kalalaki yung mga bahay. Ang lalaki pa ng mga views. Nakakapangliit ng bahay. 1/4 lang ang bahay ko. Isyang Mirandilla, 7.26k. Saan ka pa? Kala ko si Erika Embang. May pagkahawig kay Erika Embang. Mega love shout out sa 4 million at sa 23 patamsak. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita. Malaking kasiyahan, malaking utang na loob na ako inyo pong binisita mga kapatid. Mega love shout out sa 3 million in the house at sa 23 na patamsak. Maraming salamat. Kapatid na Isyang, ayan, naka 2 minutes na po ako sa bahay mo. Ayan, nakita mo naman, 2 minutes na mahigit. Magdidikit Kalimbang na po ako ha. Salamat kapatid na Isyang. Paangat program. Mamayang 10 PM, bell all guys, para mag-notify kayo. Maraming salamat guys and ho, sabi ni kapatid na Koy and Shy. Madam Marcel Dan po, sabi ni kapatid na Katungguds. Lilian Mirandilla, nagbaba po ng bahay, mga kapatid. Tapos na po ako sa iyo, kapatid na Lilian Mirandilla. Nabigyan na po kita ng isang ayuda. Kahit isa lang ang napamimigay ni Host, at least legit. Sure na didikit at hindi siya malalagas dahil pinanood ko ang iyong bahay. At ang ibinigay ko sa iyo, may sariling bahay, may sariling bilang at may sariling palabas. Road to grade 2 ang aking second account. May nag-notif sa akin. Guys, pag alam nyo mga kapatid, pag legit po yung dumikit po sa inyo, tapos yung bakas niya po ay tama yung bakas niya, base sa kanyang napanood, na pagtatanto ko po, yung kumbaga, natitingnan ko po talaga, ibig sabihin experience ko na, sa madaling salita, experience ko na po. Pag legit po talaga yung nanood sa palabas nyo, at legit din po yung idinikit niya, at pangatlo, yung nagbaka siya ayon sa kanyang palabas, nagno-note po talaga yung totoo. Yung totoong notification niya po, pumapasok sa YT Studio ko. Madalas ko pong maobserbahan pag yung mga legit talagang nanonood ng mga palabas natin at dikit,
may lumalabas po siyang notif talaga at nakalagay yung logo ng YT Studio. Hindi yung katulad ng iba na nagdikit lang, nagbakas, pakatapos, pumapasok din siya sa YT Studio. Pero wala talaga siyang lumalabas na logo. At nalilipat siya doon sa kabila kong notification. Sumasama siya doon sa kabila kong notification sa YT Studio ko kasi nabuksan ko yung dalawang notif eh. Pumapasok siya doon sa yung mga notif na walang logo ng YT, doon lang sama-sama sila ng yung mga nagbabaka sa akin. Pero pag yung legit yung pumasok sa akin na nagbakas at dumikit, pumapasok siya sa kabila na may logo siya ng YT Studio. Doon siya napupunta sa kabila, nagsasama-sama sila rin sa kabila. Kaya napagtatanto ko talaga, obserbasyon ko lang. Kasi katulad ngayon, may lumabas na naman sa aking notif sa YT Studio ko. May nag-comment sa akin at may nagdikit ngayon. Na maganda yung dikit niya sa akin. Kung hindi naman siya nagdikit, nagbakas, maganda yung bakas niya kasi pumasok sa kabila akong notification eh. Mega love shout out sa 4 million in the house at saka sa 23 na inyong mga patamsak. Salamat mga kapatid. Uh, Nagbaba ng bahay si kapatid na Lilian Mirandilla. Nantok ako. Wala pong anuman, sabi ni kapatid na Katunggods. Kapatid na Katunggods, mauni ka na? Parang ikaw na lang naiwan ah. Si Mark Bunggaw nga kahuli-hulihan na naging kaibigan ni tatay yun. Ngayon namoni na. Samantalang ikaw, kasabayan ko ikaw, nauna ka pa nga sa akin na pumasok kay tatay.
Hindi ka pa moni. Nahuli na ako sa inyo. Nahuli pa ako sa iyo. Oh. Natulungan na nga ni tatay si Mark. Ba't hindi magawa ni tatay na ibigay din sa iyo 100% na play sa WH? Patamsak ng Premier guys, sabi ni kapatid na Katunggods. Sa bagay ako kapatid na Katunggods, sa totoo lang, nakatulong din sa akin si tatay. Si Mamila, malaki rin ang tulong sa akin sa WH ko. Pero talaga, nakatulong sa akin si tatay, si Mamila, nakatulong din sa akin, malaki rin ang WH ko, si Rainy Rio, malaking nautang na loob ko talaga kay Rainy Rio, kasi nga, madalas ko siyang nababanggit kahit hindi na siya nabisita sa akin sa LS ko, si Rainy Rio, kasi natulungan talaga ako nun halos sa WH ko. Tapos si Tolits, yung mga naging kaibigan ko rin ng bihira na ako pumasal kay tatay, si kapatid na Marbilin Beno, ayun, nakatulong din sa akin, si kapatid na Korean 88, nakatulong din sa akin, si Rizal Ramirez, nakatulong din sa akin sa WH ko. Pero mga kapatid, totally talaga kapatid na Katunggods, ang nakatulong talaga sa akin na pinakamalaking WH, yung pinangako niya talaga sa akin, sa loob lang ng 2 linggo mamumoni ako at makukuha ko ang WH ko, si Ma'am Ruby, ang vlogger ng Australia. Siya talaga ang naglaro ng harang ko. Ng harang ko, ng bahay ko. Si Ma'am Ruby, ang vlogger ng Australia. Tama talaga yung sinabi niya. 2 linggo lang talaga nakuha ko yung 4K na WH. Pero, totally naman, may sarili akong WH na bago ako mag-start noon mag-live. May 1-2 na akong WH na sarili ko. Pero yung WH ko na nag-apply ako, 10K. Yung WH ko noon. Kasi sumobra-sobra yung WH ko noon dahil nga sa kay Ma'am Ruby. Tapos yung mga tulong pa ng iba. Kaya 'di ba maaga kong nakuha nun yung WH ko. Hindi ako nahirapan siya. Nagbaba ng bahay si kapatid na Jane. Bisitahin ko kapatid na Jane ang bahay mo. Agoy, bata pala to. Jane Palma, MJ Palma. Road to grade 7, 695. Guys, baka may mga extra kayo dyan. 4 na lang ang kulang ni kapatid na Jane para mag grade 7 na siya. 1 month ago, 179 views. Bibigyan ko kasi siya ng isa, kaya 196 na siya. 4 na lang po ang kulang niya, grade 7 siya. Baka mapag-graduate ng mga kapatid ng grade 7, si kapatid na MJ Palma. Panoorin ko lang to kapatid na MJ ha, ang bahay mo. Isnairia, ano daw? Isnairia, Tumaw, mega love shout out sa iyo kapatid. Pasensya na, di ko masyadong mabigkas ang pangalan mo. Maraming salamat sa patamsa kapatid. Bet Pacquiao TV, mega love shout out. Ito si kapatid na Bet Pacquiao, kung di rin ako nagkakamali. Nakadikitan ko to kay Tatay Diboy Vlog. At ito yung medyo macho-macho na may abs-abs na nagbuboksing-boksing sa palengke. Ito si kapatid na Bet Pacquiao. Hindi talaga ako magkakamali, siya yun. Salamat kapatid na Isnaria. Kapatid na Isnaria sa yung Whitey. Salamat. Nahirapan ako magbigkas. Baka magkamali ako. Salamat. Ano kapatid na Bet Pacquiao, tama ba ako sa sinabi ko sa iyo? Walang walang watch to watch, sariling sikap lang, malapit na banana ko, umangat lang. Sa bagay, host,
Unahan na kita. Salamat kapatid na Isnaria. Kapatid na MJ Palma, natapos ko na po ang iyong palabas at magdidikit kalimbang na po ako sa iyo. Salamat na MJ Palma. Si Beth Pacquiao, bisitahin ko uli ang kanyang bahay. Kumaring pala utang. Tinawagan ni kumpare. Hastang isaga. Ano na to? Hastang isaga. Jude part 5. Kapatid na Beth Pacquiao TV, nandito rin po ako sa bahay mo ha. Panoorin ko lang po to ng kahit mga 1 minutes bago po ako magdidikit sa iyo kapatid ha. Yan. Nakadikit na pala to sa iyo, magtatamsak na lang ako. Giatay. Nakadikit na pala to sa iyo dati. Kapatid na Beth Pacquiao, yan. Magtatamsak na lang ako. Salamat. Si kapatid naman na Isnaria. Isnairia. Tama ba? Yun na yun. Lalaki talaga ng mga bahay ng mga bisita ko. Giatay, mas malaki pa sa bahay ko. Kanina si Ryan Murao. Si Ryan Murao ba yun? O basta si Ryan. Diyos ko Ginoo, nalula ako ng bahay niya kapatid. Road to 1K, 100K. 300 na lang ata. 100K na siya. Beth Pacquiao TV dan kapatid. Sabi ni kapatid na Isnaria. Mga 1 minute kapatid na Isnaria, panonoorin ko pa ba mo? Uy, ang laki rin nito. 2.4k views 2 months ago. Sana all, ang lalaki ng mga views. Isnaria, tumaw, dan, katatapos lang, idol. Sabi ni kapatid na Beth Pacquiao. Kapatid na Isnaria, ayan po, nakamahigit 1 minute na po ako sa iyo, sa bahay mo. Magdidikit kalimbang na po ako. Dikit kalimbang lang, wala pong bakasa. Salamat. Mag-love shout out sa 2 million in the house at sa 23 na patamsak guys. Huwag nyo po guys kalimutan si host na tamsakan. Kahit skip nyo na po ang harang ko, okay lang po. Basta tamsakan nyo na lang naman po ako. Baka naman. At sa binabang bahay po ni Monica Vlogs, yan po ang akin new upload na video guys. Padikit naman po. Hindi, patamsak na lang. Kahit wag nyo nang dikitan ako, okay lang. Tamsakan nyo lang po ang aking upload na video. Salamat host at set din kita. Salamat kapatid na Isnaria. Salamat. May bumawi ng tamsak ko. Kaloka.
Isnaraiya, tumayaw, grabe. Mga views ng video mo, ang lalaki. Ang laki, oo nga eh. Ang laki nga. Sana all nga eh. Mapapasana all ka. Alam mo guys, sa hapon na to, iilan lang po ang bumisita sa akin ano. Ayan lang pong 23 tamsak na yan. Ayan na 23 tamsak na yan, halos dalawa ang aking dyan na tamsak. So ibig sabihin, 21 ang bumisita po sa akin. Sa 21 pong bumisita sa akin, ang pinakamaliit lang pong bahay, ito po si kapatid na Isnairia. Ikaw ba? Yung road to grade 7, oo, yung road to grade 7. Alam nyo po, ang karamihan na bumisita sa akin dito, 3K, 4K, 7K, 10K, may 100K, giatay, malaki pa sa bahay ko. Tapos ang lalaki pa ng mga views. Saan pa kayo? Naloka ako sa inyo, ang lalaki ng mga views nyo. Di ko alam kung paano mga ginagawa nyong tags. Di ko alam kung paano ginagawa nyong mga thumbnail, mga description, mga title. O ako nga, ako lahat na lang na paraang ginagawa ko, iniisip ko para lang lumaki bahay ko. Ano, kahit hindi lumaki bahay ko, kahit lang man yung views. Diyos ko po, kung hindi pa po ako gumawa ng Ligo Challenge na halos magubad na ako, hindi pa ako nagkaroon ng 1.5 na views. Hindi ko alam kung ano mga technique nito ng mga to. Hindi ko alam kung ano mga sikreto ng mga to. Kasi dati hindi ako naglalagay ng tags, promise. Dati po hindi ako naglalagay ng tags. Ang linalagay ko lang siguro dating tags, yung channel ko lang, ay yung bahay ko lang, yung yan, Ricky Uragon Vlog. Tapos, yung, kung ano yung title, yun lang linalagay ko sa description. Kung ano yung description, yun lang linalagay ko sa tags. Yun lang. Tatatlo lang ata, 4 na piraso lang tags ko. Hindi ako naglalagay talaga dati niyan. Kaya siguro halos walang views. Ngayon, naglalagay na talaga ako ng tags. Kasi kung gusto ko pa nga lang punin, kung mga 100 tags, lalagyan ko eh. Nandamoy ako magkape. Nag-love shout out sa 3 million. 3 million in the house. Yahoo! Gutom na ako. Uuwi na. Hindi ako magkape. Bago pa ako pinakape mo, tulog mo ng tula ko. Ako nagsigarilyo, hindi. Hindi lamang.
Prinsipe. Puro kabayo. Sige kapatid, nakadugod, tingnan ko. Ano sabi mo? Bagas, dahil pa. Kainit daw kitubig, may ako magkape. Ang tubig. Ayan, kay Kim. Ano yun sa pitil lang? Isa ninali. Hindi si buong. Nak? Kailangan ka? Gugutom ako guys. Puro ang pangalo dyan sa indang electric fan. Mega love shout out sa 5 million in the house. Gutom talaga ako. Pag nagugutom ako, nawawala ako sa wish you. Sa akin na maglinig sa sa kusina o matiwan ang kusina ta. Roy Angel Vlog, mega love shout out sa iyo kapatid. Salamat din sa paharang. Meron ka na pong moderator. Sorry. Smiling na ni Maribel malabahan na naman. Hindi ba makalki sarong sako bag na dakula pa? May mga dumughan dumugwang klaro taran mo. Bayad pa kang kisang ribo basta madara. Walang ano mga kapatid na Roy. Salamat din. Salamat din sa patamsa kapatid. Hindi ko manahilin. So, kinasay mo? Nagugutom nga niya ako. Piganap ko nga nito. Tumabakli ko ta akong kape. Bisitahin ko kapatid na Roy ang bahay mo.
Michelle Calagbas Vlog. Nandito ako sa bahay mo, kapatid na Michelle. Panoorin ko lang muna tong bahay mo. Ilang minutes ba to? 1 minute and 17 seconds. Tapusin ko na to po, kapatid na Michelle. Bago ako magdidikit kalimbang, di na ako mag-iwan ng bakas. Yan na, tapusin ko lang po. Kapatid na Michelle, natapos ko na po ang iyong palabas. Magdidikit kalimbang na po ako. Dikit kalimbang, kapatid na Michelle. Salamat. Mega love shout out to you, my friend Bosca. Thank you, my friend. Cute and handsome host. Mega love shout out to you. How are you, my friend Bosca? Have a nice to see you again, my LS, my friend. Barok, mega love shout out to you ulit. Salamat sa pawaiti-waiti. Nawawala ako sa wisyo pag nagugutom ako. Tinatamad ako magsalita pag nagugutom ako eh. Nawawala ang pagkadaldal ko. Oh, it's okay. You are a good. You are... Oh, yun na yun. Basta yun yun. Pag nagugutom talaga ako, tinatamad ako magsalita. Nawawala ang mga sasabihin ko. Thank you, my friend Bosca, for your sending me an emoji, a heart. Heart with a sign of 50-50. It's mean Red Cross 50-50. Salamat, kapatid na Roy Angel Vlog. Mega love shout out to each and everyone. Happy Saturday sa atin lahat, mga kapatid. Sana pagpalain tayo sa araw ng Sabado, sa susunod na Sabado, sa susunod na Linggo, sunod na buwan, sunod na taon, at sa darating na mga taon, sana pagpalain tayo. Bigyan tayo ng maraming blessing. Nakakapagkape nga. Para mawala ang aking guto.
Mega love shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat mga kapatid sa inyong mga patamsak. Salamat kapatid na Roy. Mega love shout out sa 4 million in the house at 24 na patamsak. Maraming salamat. Init. Siyempre bagong init yung tubig, kaya mainit. Hindi ko ilagtan na. Pinalis mo na. Yun na. Sa kasiro lang ako nag-init. Nalingawan kong ikaw kitang initan. Hindi ko dinagdag ah. Dinagdagang kunaan. Ako lang init ko. Kili-kili pa more. Salamat, Manay Amari. Natamad ako magsalita. Nagugutom kasi ko. pag, pag nagugutom ako, tinatamad ako magsalita eh. Malaki ang pasasalamat. Ano daw yun? Sabi ni kapatid na Billy. Basahin natin. Yan. Malaki ang pasasalamat nila na nabigyan sila ng ayuda ni Billy Oriel. Sana all mabigyan ng ayuda. Sana all nagbigay ng ayuda. Sa akin, sino kayo magbibigay ng ayuda? Charing. Kape nga tayo, guys. Kahit paano man lang mawalang gutom ko. Ano ba yun, Tim? Hindi ko lang. Kasi rin ako gagawin. Kaya naman dyan. Tita ko. Tama na yun lang. Sa jeep naman, may tampo naman. Isang buwan mo. Ba't yung bako ng sapatos mo? Magsasapatos ka. Pinulot naman.
Lin Ann Natano, mega love shout out, Natanyo. Meron ka na pong moderator, ma'am. Ay din po sa iyo, ma'am. Isang mapagpalang Sabado at I have a blessed Saturday to you, ma'am. Maraming salamat sa iyong patamsak at sa iyong pagpasyal sa aking munting bahay. Salamat. Ito pala pangit ko. Nakausli ang sungki. Sungki pa more. Sana pinalagyan ko rin dito ng retainer. Para pumantay. Kasi katulad nito dati, may sungki rin ako rito. Pinalagyan ko ng retainer, kaya napantay siya. Ma'am Lynn, pwede na po kayo magbaba ng iyong premiere, may new upload video or may upcoming LS. Pwede nyo pong ibaba dyan at para magtamsakan natin, kapatid na Lynn. Nandito ako sa bahay mo, kapatid na Lynn. Whisper Challenge Part 2. LT ito. Hahaha. Justin Mix Vlog. Mega love shout out sa iyo uli. Kanina galing ako sa bahay mo, nagtamsak lang ako sabay labas. Salamat kapatid na Justin. Sa mga nadikitan ko, balikan nyo naman po ako, sabi ni kapatid na Lynn Natanyo. Shout out mo kapatid na Lynn, yung mga dinikitan mo. Kapatid na Lynn, naka 2 minutes na ako sa bahay mo, kapatid na Lynn. Ayan, 2 minutes. Magdidikit kalimbang na ako ha, di na ako mag-iwan ng bakas. May isang tuwad ka. Salamat kapatid na Lynn. Salamat kapatid na Justin Mix Vlog sa iyong pa-high five. 3 high five. 15 na high five kasi 3 yan eh. Mega love shout out sa 3 million in the house at sa 26 na patamsak guys.
Maraming salamat kapatid na Justin Mix Vlog sa iyong pagpasyal sa aking munting bahay. Maraming salamat sa iyo. Kapatid, katutu. Sabi ni Sir GM, mga katutu. James OFW, The Morning View Red. Adrian Escano Premier, McDonald's, sana all. Yan, Simple Vlog Premier. Daming naglalabasan ng mga notif. Daw ano? Mas ka ano? COVID-90 COVID-19 Mega love shout out sa iyo. 910 talaga no. Maraming salamat. Meron ka na pong moderator kapatid na COVID. Hilo ko. Salamat kapatid na COVID-19 sa iyong pagbisita sa Patamsak. Maraming salamat kapatid na COVID-19. Kung meron kang premiere, new upload video, or may upcoming LS, baba mo po ang bahay mo kapatid. Salamat Mamila sa iyong pakulay. Salamat. Salamat. Tumad ako. Gutom ako.
Maraming salamat guys sa 4 million in the house at sa 27 na patamsak. Salamat. At sa iyo Mamila, maraming salamat sa iyong palipad, pakulay diyan sa akin. Maraming salamat. Hikari O'Hara, mega love shout out sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay kung may bagong upload kang video. Upcoming LS or Premiere, pwede mo pong ibaba para matamsakan po natin kapatid na Hikari O'Hara. Salamat sa pagpasyal sa patamsak.
Jen, down na vlog 12 hours to make banana cue. Yun na. Yun na. Salamat, Mamila Fry. Okay lang po yun. Nawawala ako sa wisyo pag nagugutom ako. Tinatamad ako magsalita, tinatamad ako magdaldal. Sasabayan pa ng antok. Baba na. Bag siya. Salamat sa patuso, kapatid na Hikari Ojera. Nandito ako sa bahay mo, kapatid na Hikari. Nandito pa ako sa bahay mo ha. Panonoorin ko lang muna po ang iyong palabas bago pa ako magdidikit kalimbang. Tapusin ko na lang po to, 2 minutes lang naman to. And 18 seconds. Tapusin ko na lang po ang iyong palabas bago pa ako magdidikit kalimbang. Mega love shout out, family string recovery. Have a nice to see you again, my small house, my friend, family string recovery. And have a blessed Saturday to you. Ano daw? Sorry, marami akong pro. Salamat, Mami Lapray. Justin Mix Vlog, salamat sa pawaiti-waiti mo, kapatid, salamat. Thank you, my friend, Boska. My cute and handsome host, Boska. My cute and handsome friend, Boska. Thank you, thank you. Salamat, Mamila, and also to you, my friend Boska from Laos country, and salamat din sa'yo, kapatid na Hikari Ojera, and also to you, my friend Justin Mix Vlog. Maraming salamat sa inyo. Kapatid na Hikari, ayan po, patapos na yung palabas ha. Magdidikit kalimbang na po ako sa'yo. Yan, dikit kalimbang po, kapatid na Hikari. Guys, please visit and support my friend Boska team from Country of Laos. He is a very supportive, legit, and organic friend. If you want to visit the LS of my friend Boska, I have a lot of people around the globe to visit that LS. You can get 20 or 30 bananas more.
The team Bosca is very supportive. He return back if you want to dikit-dikit. Rica Joy Laines, mega love shout out sa iyo kapatid na Rica Joy. Salamat sa patamsa kapatid. Salamat din kapatid na Rica. Kumusta? Kumusta? Guys, please do support my friend Bosca from Laos country. Very supportive and organic friend, guys. Please. Natamad talaga ako, grabe. Hi din sa iyo kapatid na Rica. Nagugutom talaga ako mga kapatid. Tinatamad ako magsalita. Di ko alam. Kapatid na Rica 13 Vlog, nandito po ako sa bahay mo. Papanoorin ko muna po ang iyong video bago po ako magdidikit kalembang sa iyo kapatid na Rica 13 Vlog. Squid Game Part 1. Sana all 1.2k views 4 weeks ago. Lalaki ng mga views nyo, grabe. Guys, please support my friend Bosca from Laos country. If you want to visit, we have an LS 8 PM Pinas time here in the Philippines, but I don't know what's the time of the LS of in Laos. Please do visit my friend Bosca, very organic. You get 20 to 30 bananas. Very supportive. Rubina sa'yo na yon. Nabubulol ako. Bulol na nga ako dati. Lala ako nabubulol. Mega love shout out sa'yo kapatid na Rubina. Meron ka na pong moderator. Pwede ka nang magbaba ng iyong bahay. Kung may new upcoming LS ka, premiere, new upload video, baba mo pa ang iyong bahay para mabisita po ng ating mga kaibigan. Kapatid na Rica 13 Vlog, ayan po, tapos na ang inyong palabas. Magdidikit kalembang na po ako. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Dikit kalembang, salamat. Salamat to, walang anumang kapatid na Rica, Joy. Kapatid na Rubina, magbaba ka po ng iyong bahay. Salamat po sa inyong mga patamsak. Have a blessed Saturday to each and everyone, and also sana pagpalain tayo araw-araw ni Lord at sa susunod na araw, susunod na linggo, susunod na buwan at susunod na taon, sa mga darating na taon, sana pagpalain pa po tayo. Maraming salamat Manay Amiri sa iyong pa-waiti-waiti, sa iyong pagtambay, sa iyong pa-BJ. Pasensya na po kayo, inabot ako ng katamaran magsalita kasi gugutom ako. Sinisikmura na naman ang tiyan ko. Rubina Villasiran. Dan tamsak at kalimbang po, padikit po, sabi ni kapatid na Rubina. Rubina Villasiran. Road to 1K. 332. Nandito po ako sa bahay mo kapatid na Rubina. Panonoorin ko lang muna po ang iyong palabas bago ako magdidikit kalembang. Salamat sa inyong mga kapatid, sa inyong patamsak, sa inyong pagbisita, sa pagdalaw sa aking munting bahay. Guys, kung gusto nyo po makarami ng mga saging or ng banana, punta po kayo sa bahay ni Bosca team from Laos country. Marami po kayong magiging kaibigan doon. 20 to 30 bananas po makukuha nyo doon kay Bosca.
Lapagan din po yung Lapagan Dikitan. Sari-sari pong bansa napunta sa kanya. Marami rin po dun ting Philippines kasi taga Laos country po yan si Bosca. Napaka-legit po ng mga tao dun. May taga Japan, Switzerland, Hong Kong, Indonesia, India, Philippines, tapos basta marami pong nabisita sa kanya. Mga legit po, napaka-supportive po lalo ng Bosca team, guys. Promise, hindi po kayo magsisisi once na bumisita po kayo ron. Bago po kayo umalis doon, makakarami talaga kayo doon at isa-isa po kayong ipipin doon, dyan po sa kay Bosca. Taga Laos country po yan. Madalas po ako nandoon. Yung ibang bisita ko po rito, pinapupunta ko doon sa kanila. 8 PM Pinas time ang LS niya. Di ko lang alam sa LS sa time nila sa Laos kung anong time sa kanila nag-LS. Pero dito sa Pilipinas, 8 PM Pinas time ang LS niya ni Bosca. Ayan, nakababa po ang kanyang bahay dyan. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Family Strength Recovery. Walang ano mga kapatid na Rubina. Mga 3 minutes kapatid na Rubina, panonoorin ko ang iyong palabas bago ako magdidikit. Rubina Villasiran. Salamat guys sa inyong mga patamsak at sa pagpasyal nyo sa aking munting bahay. Kapatid na Rubina, pasyal ka doon kay Bosca. Ayun, nakalapag ang bahay niya dyan. Scroll mo lang, screen mo pababa, makikita mo ang bahay ni Bosca. Makakarami ka doon, promise kapatid. Hindi ako nagbibiro sa'yo. Makakarami ka talaga doon. Mga legit ang mga tao ron. Taga Laos country yan, pero marunong magsalita ng Tagalog at fluent siya magsalita ng English. Makakagraduate ka doon kapatid na Rubina, promise. 20 to 30 bananas makukuha mo doon, pera pa ng mga ibibigay sa'yo ng host at ipipin ang bahay mo doon. Pasyal ka doon, makakarami ka talaga. Kapatid na Rubina, ito po, naka 3 minutes na po ako sa iyo, mahigit. Ayan, nakikita mo naman po. Mahigit na 3 minutes. Magdidikit kalimbang na po ako sa iyo. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas, kapatid na Rubina, ha. Salamat. Pinsan ni GMTV, mega love shout out. Maraming salamat sa paharang. Sige, kapatid na Rubina, promise, pasyal ka doon. Dikitan mo yan, ikalimbang all mo si Bosca team. Hello din sa'yo, kapatid na pinsan. Kung may bagong upload, premiere o upcoming LS ka, baba mo pang iyong bahay para mabisita po ng ating mga kaibigan. Kapatid na GMTV vlog, magtatamsak lang ako sa iyo, ha. Magtatamsak lang ako sa premiere mo. Dating dikit na po tayo dito sa aking pangalawang bahay. Yan, tamsa kapatid na GMTV. Walang anuman kapatid na GMTV. Salamat din sa pagbisita mo at sa patamsak mo. At have a blessed Saturday to you, kapatid. Pagpalain tayo ni Lord sa buong taon, sa buong araw-araw natin na ginagawa, bigyan pa tayo ng maraming blessing. Nagbaba ng bahay si kapatid na Hakira o Hira, guys. Guys, recommend ko po sa inyo, bisitahin nyo po ang bahay ni Bosca team. Napaka-legit po, 20 to 30 bananas makukuha nyo from Laos country. Sari-sari pong bansa ang napunta doon sa kanya. Marami pong nagdidikitan doon. May Team Philippines din po doon. Taga India, Indonesia, Bali, Hong Kong, Singapore, Switzerland, Taiwan, Japan. At may Team Philippines din pong nabisita doon. Doon po ako madalas pupunta sa kanya. Lalo yung mga road to 1K, makakagraduate po kayo doon. Makakarami po talaga kayo doon, promise. Napakaligit po ng mga tao doon. Agad-agad po silang nagbabalik.
nakakapagsalita po ng Tagalog ang host dyan. Si Bosca, nakakapagsalita po ng Tagalog at fluent po siya magsalita ng English. Rene-recommend ko po sa inyo, pasyalan nyo po mga kapatid. Ikalimbang all nyo lang po, 8 PM Pinas time po ang LS niya. At saka ang host doon po, napakalambing, tapos kumbaga accommodated siya, yung kaagad-agad kang i-welcome, pakatapos once na oras mo na, ikaw naman ang isasabit niya, ikaw naman ang ipipin niya. Supportive po talaga, promise, hindi pa ako nagbibiro sa inyo. Pasyalan nyo po. At pasyal din kayo sa ibang mga LS na pinupuntahan ko, makakarami kayo. Punta din kayo sa LS, legit, namimigay ng ayuda, sabi ni kapatid na pinsan ni GMTV. Salamat kapatid na Rubina. Ako po mga kapatid, promise, pag mga LS pong pinapasyalan ko, sinashoutout ko po at pinopromote ko po. Lalo pag kabiroan ko po ang host, sinashoutout ko siya, tapos pinopromote ko kahit hindi nila ako i-promote, kahit hindi nila sabihan na i-promote ko sila, pinopromote ko po kasi nga napakabait, napakahusay po ng mga host na napaka-legit. May mga pinapasyalan naman ako ng mga LS na nakailang shoutout ka na. Thumbs up, mega love shoutout sa lahat. Walay. Nga. Nakalimutan ko lang yung LS kagabing pinasyalan ko na nakalimutan ko yung pangalan. Napaka-supportive din ng host na yun na babae. Mabibiro mo siya ng kahit anong biro. Makakalokohan mo. Kahit mga bisita nila, puro mga sakay din sa biruan. Yun ang mga magandang host na mapasyalan, mga LS na mapasyalan kasi free. May kalayaan ka magsalita, basta wag lang bad. Pwede mo loko-lokohin. Di ba host, nakapunta ka din sa LS, nabigyan kita ng ayuda, nakarami ka din sa akin, sabi ni kapatid na pinsan na GMTV. Oo, nakapunta rin ako sa'yo kapatid na GMTV. Kapunta rin ako sa'yo. Oo. Hindi ko lang masyadong ma-recall na madalas akong pumunta sa'yo kasi pag mga madalas talagang pinupuntahan kong pabalik-balik ako, hindi ko kinakalimutan ng mga pangalan ng mga host. Madalas akong pumunta. Siguro may mga 5 akong bahay na paulit-ulit kong pinapasyalan talaga. At paulit-ulit ko rin silang sinashoutout sa aking LS. Lalo pag mga kabiruan mo talaga, kalokohan mo, masarap makalokohan, makabiruan ng mga host. Yung game sila. Hindi yung may seryoso. May napasyalan din naman akong host, babae rin, napakaseryoso. Diyos ko po, nakakatakot. Parang anytime pag sasabihan ka ng lumayas ka sa LS ko. Nakikiramdam kasi ako once na pumapasyal ako sa mga LS, nakikiramdam ako. Once na okay siya, accommodated, welcome ka, pabalik-balik ako. Maraming salamat, Mamila Pray, at kapatid naman ay Amari, maraming salamat. Nagbaba ng bahay si kapatid na Rica Joy Laines. Baka din nyo pa po kaibigan, guys. Bisitahin ko nga uli kapatid na pinsan na GMTV ang bahay mo. Para maalala kita maigi. Ay, oo. Kapatid na GMTV. Oo.
Sorry, medyo hindi na familiar sa akin kasi yung mukha mo, yung profile mo. Kung di ko pa tiningnan to, ayan, kung di ko pa tiningnan to, hindi kita maalala. Yan, na-play ko pa. Kapatid na GMTV, naalala na kita. Oo, naalala na kita. Sorry kapatid na GMTV ha. Naalala na kita, sorry. Hindi kasi na familiar masyado sa akin yung profile ng bahay mo. Ayan, nakita na kita. Ayan, oh, ayan. Oh, naalala kita kapatid. Nakarami nga rin ako sa'yo ng bahay. Tatamsakan ko ito kapatid na GMTV ha. Total na pindot ko na naman eh. Yan. Maraming salamat ma'am sa iyong pa heart heart, ma'am Mila Fry. Maraming salamat. Guys, nagbaba ng bahay si kapatid na Hakira o Hira.
Ay! Uy, no. Sira pa. Yun na lang, hindi nasira yung salamin. Nakuhan ko. Siyempre. Meron na. Water.
maging masalang sa muya. Mega love shout out my friend Rob Tag Channel. Maraming salamat sa patusok, kapatid. Meron ka na pong moderator, Rob Tag Channel. Bahala sa sarili niya. Yan, kung may kwarta, pag bel ni Monica kasi kita kung ano yun, tawin nito daw 500. Ulugan nito sa Palawan. Kapag nagsuldo ako sa YouTube day, pag taong ko man sa daw, dyan kurking dito sa susang gulo. Yun ang pinaka, basta, yun ako na siya maali digdi. Tao. Wala sa sarili. Sawa na ako sa iya. Nag-uurigda na nga ako. Nag-uurigda man siya. Ako okay lang. Kada ako parang pag-ingo ako. Lawa dahil basta-basta na sa sweldo. At least may nagtatao sa kuya. May nagkakatabang-tabang puro paraano. Siya. Tigda na nga anak ko. Tigda man siya. Dahil lamang siya nag-iisip kang buhay niya kung paano siya. Dapat asikaso niya sa araw mo kunyang habang ano yun sa kuya nagdalaw nagdako lang isip ka na baliwala lang sa kuya na dai ka siya pigsusubol dahil sa pigsusubol mag-anak sa trabaho ang nasa isip ka yan oo nining naiirak sa ko pag-aabuso niya ang pagkairak ka sa iya kaya dapat talaga kang paaliw na para mas makaupod siya. Problema niya na kung mapasain siya, basta yun ang rason ko, gumibo siya kisala, gumibo siya kitama, daradaran niya. Hindi naman, nakagbalos naman ako, nakabayad naman ako kang utang na buto sa iya. Sobra-sobra pa. Kung siya nagpormal, kung siya kato, pinaili niya sa tuyang pagkabuhot niya dahil siya nagbago, sundo mo niya, naniyon siya sa tuya. Kaya yun ang sabi, kung si Dudong pa sa nakatulay ko na init video, siyempre na init man ito, takulang-kulang magkatakato sa pagkaon. Mas maray talaga sa iya si Dudong. Dawa, durat-duratol man kung sa babae, durat. Makailing maki-guwapo. Ito man, kunyan man ito, kaurong ko man sa cellphone. Pag una ko nagkakaraw, sus, kuminoan na palang kitikit sa barko. Mas maray talaga saya si Dudong. Hindi nga si Dudong may desisyon sa buhay. Dawa aray mo sa pamilya. Kung baka kang pambibig ka, dahil naman naguli-uli. Ang naguli pa lang. Nagbakasyon man. Sinong ko masuin na, pero iling nga. Sundong mo yan, oh. Pakakawaki trabaho. Formal. Ayan ang tao, may desisyon. Ayan ang tao. Sa bagay, nakagraduate na ito kay high school. Tapos nag-alis man ito. Niya, isus marisip. May isip na siya. Uunining, pero na sa 30 anyos naman, 31 na siya sa sunod na taon. Pwede siyang maglaog ng titrabaho daw. Ano, araw sa iya na dahil naman kinagpatanggap na sariling tao niya. Daw ibang tao, halos ambro sa iya. Magdesisyon siya sa sarili niya, ayusin niya sa sarili niya. Tapos magpakabuot na siya, susmarisi. Lata habang pagtataraman mo, pag nadingkilan mo kimalanit-lanit, simbagong ka magkimalanit-lanit. So bago suminimbag naman kit. Oo, nining, alo nang akong pipa duman, para ngayon, nining, di man akong pagpuragastos, unaan mo kakuan. Di talaga ka akong pipa, buran mo, adi. Yan ba si Monica? Paano ka ako magkaigaw kag puro kagastos, may trabaho ka? May naglalaw siya ng kwarta? Salamat kapatid na Rab sa patusok.
Rabtag Channel. Nakadikit na to sa iyo, kapatid na Rab, ha. Dati pa, magtatamsak na lang ako sa palabas. So, panoorin ko na lang, ha, kapatid na Rab. Dahil, basta yun ang estimitado ko ng tao na magurang na kaya niya na maguli nga ni para nga ni papalayason mong gilon siya. Sa ginibukaan di ba na. Then, pinabayaan na talagang diretso ng pamilya. Then, padagos na, karo-ro na, kumbaga sa kahoy, dit-dit nang matarag ang dahon kan, dit-dit na mag-aalang ang mga sanga kan, mapunan sa sanga, pasiring sa puon, ang puon kan, tigaaloy na, diretsoan, pako niya na, paro-ro. Na iling-iling ko na sa tao man, paro-ro. Kapatid na Rabtag, itatamsa ko na to sa iyo, ha. Salamat, kapatid na Rabtag. Dire-diretso ang pagruro ng tao. Samantalang ako, 17 garo akong naging kunyang kuan sa Raboyit. Yung gari 17 ako, 18. So, ayun, 17. Sa 19 pa lang kita nag-aguman, pero ngunit yung nagpakatultul talaga ako. Nakulo na ako mga tropang, mga buwa talaga kung sa buwa. Ang ano-ano mga pigig
Maraming salamat po mga kapatid sa inyong pagbisita sa akin sa LS ko sa hapon na ito. Maraming salamat kapatid na Rica Joy, kapatid na Rabtag Channel, kay Mamila Pray, maraming salamat. And also to you my friend Bosca, mega love shout out to you. And guys, maraming salamat po ha. Isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Mag-end na po tayo. Maraming salamat po. Bye-bye. God bless.